Are dia, Dek. Sorry. Sunod ko rin like ikaw. Klaro eh. Biya, may klaro kayo ba kay? Di man magpuhulat-hulat. Suro man. Dapat buhay kay dali para kain dapat. Ten kaki boy. Traffic dito yala ay. Nilupan ka, alala mi pero. Imbilis ba? Imbilis hospital ba? Ay, sapat na wala. Para like are. Grabe Nagtakuan nagtarapos ka. Asa matira dai ka. traffic kaysa nandito ay. Grabe yala. Ka na mayala, ay pa dito na lalaki tayo sa ko. Dala helmet mo kay bibilan mo. May mga helmet kay. Si Chab diri ra ba siya? Siya ra ko ni mabantay sa helmet. Ari na kago? Ay ani ra ka dong? Ari matso, ari na. Ikaw kay ani ra si